Hi guys! So it's me again, Mary Butol. At kung bago ka sa aking channel, please subscribe at i-click mo yung bell dyan para updated ka sa aking mga video. Thank you guys! And it goes a little something like For today's ganap guys, ay samahan nyo akong mag-unbox. So unboxing tayo ngayon sa mga dumating ko na order sa Lazada. Pero kukunti lang naman, pero samahan nyo na ako. At saka yung bigay ng ate ko na pang pa-beauty XX sa akin. Nasanitize ko na to lahat. At saka inipon ko lang kasi isa-isa silang dumating. So, para maisahang unbox ko. In-uninstall ko yung Lazada app ko dati para iwas order dito, order doon. Pero mga weeks lang ata ang nakalipas, in-install ko na ulit. So, ito yung nangyari. Ayan, may mga orders na din akong dumating sa Lazada. So, buksan na natin. So, ito yan guys. Yung isa niyan is galing sa ate ko. Kasi ang ate ko hindi maarte. Unlike sa akin na super arte. So, ito yun guys. Ito yung isa. Then, mga maliliit, ang alala ko is, mga cycling lang to. Mga cycling. Tapos, ito is, mga beauty product. So, unahin muna natin itong sa Lazada. So, ito ay cycling shorts. 200 pesos. Maganda mamili pag sa isang shop ka lang, tapos nandun na yung mga bet mo na orderin. Kasi nga, yung shipping fee guys, hindi masyadong masakit. So, ito yung. Kasi, mga cycling kasi ay sa akin. Lalo na pag nag-uniform ako ng pang caregiver, yung puti ko. Manipis yun kasi kaya need talaga ng cycling. Pero ang daming nito, pwede mo tong pang gym, pwede din to pang beach. So, ek lang ang mo. Experiment ka lang ng Ay, maganda yung quality. Maganda yung quality niyo, guys. So, yan. Tsaka, bet ko yung mga ganitong kulay kasi feeling ko pumuputi ako pag ganito ang kulay. Feeling ko lang, guys, pumuputi ako pag ganito ang kulay. So, ayan. Sa magre-regalo sa akin, ganitong kulay ang bigay nyo. Demanding. So, ayan. Maganda, guys. Stretchable. Maganda to, stretchable. So, ito yun, 200 pesos. Next, ito naman, to? Running shorts. So, pang ko to? Pang gym. Ito naman, pang gym ata, guys. So, pang gym. Pero hindi ako pumupunta sa gym, ha. Dito lang. Tsaka, ang maganda nito is nagiging ko din siya. Shorts or pambahay, ganun. Maganda. Marami siyang hindi lang siya pang gym or pang cycling, ganun. Ito. May isa pa kasi akong order. Ito guys. So. Yan. So, sabi ko na nga sa'yo, mahilig ako sa ganito. Tingnan nyo, nagiging pink. So, para tayong dito. Black pink. Char. So, ayan. Yung suot ko pink. Yan. Yung suot ko, dark pink. Yung suot ko, dark pink. Yung relo ko, kulay nito. Tapos ito, diba? So, ito talagang kong kulay. Kulay ng mga pampaputi na kulay yan. So, ito naman, shorts lang siya. Pwede siya pang exercise. Yan. Mag-cycling ka lang kasi masyado siyang maluwag. Makita yung pants niyo. So, ito ata yung may cycling na sports shorts. Ito ata yun. Yan, says. Ito nga. So, ayan guys, ito yung sinasabi ko sa inyo na pwede ko din pang swimming. Kung napansin mo, dalawa ng ganito kasi bet ko, tas black yung nandito niya, yung old kong ganito. Bet ko siya kasi may cycling na. Ayan safe na yung panty mo. Ayan. Diba, may cycling siya. Maganda to gamitin, guys. Ganda. Ayan. Yan.
maganda. So, yan yung mga ano ko, in-order ko sa Lazada. More on mga cycling, mga gamit ko pang exercise, kahit ano lang tayo ma-exercise, kahit hindi naman tayo always mag-exercise, diba? Depende sa mood din. Depende sa mood ni Mary Butol kung ganado siya mag-exercise. Naman yung rejuvenating set na na-order ko sa Facebook. Dito ko siya na-order. Ayan, pakita ko siya, guys. Kasi wala akong Shopee account. So, kadalasan sa Ryx Skin is Shopee. So, doon ako na-order sa Facebook. So, ito yung, maganda yung ano niya, guys. So, maganda yung plastic. So, ingat-ingatan ko talaga kasi magagamit ko pa to. Diba? Ang ganda, ang cute. So, nabili ko to sa 300 pesos. Tapos, guys, so, ito yung Ryx Skin Clear Bomb. Kasi 1 year ko na ding napahinga yung face ko sa mga rejuvenating set. Kaya ngayon bumabalik na ako. Ang ganda ng pagkaano, guys. Cute ng plastic nila. So, ayun, gagamitin ko siya ulit. Pagkatapos ng ano. Kasi siguro pag sinipag na akong mag-start. Sinipag. So, ayan. Ito yung clear bomb ng Ryx. Sinira ko na lang, guys, kasi masikip. So, ayan yung clear bomb ng Ryx Skin Clear Bomb. Ayan. Yan siya, guys. Maganda ito eh. Maganda gamitin daw. Kasi hindi ko pa na-try. So, update ko kayo pag na-try ko na. Ayan siya. Ryx Skin Clear Bomb. Yan. So, meron tayong sabon, may toner, at saka ito. Moisturizing cream, at saka yung night cream niya. So, ayan. Tapos, yung isa ko naman na na-order sa Ryx Skin din is bit ko yung cotton pads nila. Cotton pads. Itong cotton pads nila is 100 pesos. Ayan. So, ayan. Ryx Skin cotton pad. Yan. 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 Libre na reusable pad. Isa. So, buksan ko. Teka lang, mag-alcohol muna ako, guys. Kasi, ayan. Ito yun. Yan. Reusable, guys, ha. So, libre to sa, Ryx Skin na, cotton pop. Yan. Ganda. Sure. So, balik natin, guys. Balik natin. So, ito naman, maganda siya kasi, siya. Pag hindi mo ginagamit, nakasealed talaga siya, oh. May ganito siya, guys. Ayan. So, ayan yung laman. Kita ba? 124 individual pads. So, try natin. Pakita ko yung isa sa inyo. Ayan. So, ayan siya, guys. Yun lang siya. Ganda. Maganda gamitin yung cotton pads kaysa sa cotton balls. Kasi pag cotton balls lumiliit, ito, nagaganon mo siya ng ganun. Char. May cotton balls pa kasi akong natitira. So, yun muna ang gagamitin ko kasi sayang din naman, di ba? So, ayun. Thank you, Ryx Skin. So, sana ka sa akin, hiyang ka sa akin. So, ito yung Ryx Skin nila. 300 pesos yung clear bomb, 100 pesos yung cotton puff. Ayun. Tsaka sa may libre ka ng reusable pad. So, ayan. Thank you, guys. Itong padala ng ate ko. Na yung sabi kong, ate kong hindi maarte. Sa aming magkakapatid, ako lang ata ang maarte. Ako yung bunso na maarte. Diba? Ang arte be. So, pag may mga beauty, product siyang bigay lang din. Binibigay niya din sa akin na yun. Pasa-pasa lang. Yan. Oh. Oh. Ayan. Yan yung laman, guys. So, bubuksan natin isa-isa.
Oh, mas. Ito potency to eh. Mahal to dahil 75 isa nito. 75 ang isa nito kasi nakikita ko to sa Watsons pero dinededma ko lang kasi mahal. So at least makatry na ako nito. Ayan. Potency. Potency na mask to. Ayan. Ba't dalawa lang din? Diba? Sinagad nyo na sa demanding. Tapos eto, mahilig ako sa mga aloe vera na mga beauty products. So, meron na siyang dating binigay sa akin. Ayan, paubos na din doon, nasa banyo. Shower gel din na aloe vera ng Lux Organics. Ayan. Yan. So, another one. So, hindi na tayo mamroblema sa ating, guys. Kuskus. Ay, tatlo pala siya, guys. I love it. Ayan. Thank you. Thank you to Melinda Basal. Oh, may napkin pa. Ano to? Bira lang ata kung ngayon lang ata ako makakanapkin ng ganito. May color. Tapos, meron tayong ito. What's this? Natural. Hindi ko alam ano to Sinta. Ano sinta? Vitamin C yata to. Namigay siya. Pero dalawang lang, banig. Tapos, to dalawa na lang. Oy, pangkilikili. Ayan. Dove Deodorant Dry Serum. Pangkilikili ni Mary. Ayan. So, yan siya, guys. Whoop! Kita. Ayan. So, sana. Ayan. Tapos, yung last one. So, ayan. Wala nang laman, guys. So, ang last one is alcohol. Pang paa. So, alam niya na talaga ang mga kailangan ko sa aking katawan. Alam niya na, na yan, guys. Last na laman ng padala ng ate ko, guys. So, ang mga laman niya ay itong Dove, itong deodorant, Dionat. Basta yun na yun. Tapos itong Kotex, tapos Derma si Potency Mask, at saka yung dalawa kong aloe vera na. Yan. So, thank you, Inday. Sana may kasunod pa to. Every month sana, So, ayan guys. Thank you for watching. And shoutout pala ako sa mga super chatters and members ko. Thank you very much. At sa lahat ng GC ko, founders, admins, and co-members, thank you for always supporting me. And thank you for watching. And see you again sa next vlog ko. It's me, Mary B. And don't forget to like, share, and subscribe. Bye, guys. God bless.